So, scientific notation naman tayo. So, scientific notation. So, converting standard notation to scientific notation. So, magko-convert naman tayo ng scientific notation. So, before we convert that, so, divine muna natin si, saan na yun? Wala. Okay. So, scientific notation. So, a number is written in scientific notation if it is written in the form a times 10 to the n power where the absolute value of a is greater than or equal to 1 but less than 10 and n is an integer. So, yun yung diyan natin malalaman kung yung given natin na number is a scientific notation. So, kailangan naka-write siya in the form of a times 10 to the n power. So, yan yung kanyang pattern. So, paano natin siya gagawin? So, magbigay tayo ng example. So, converting standard notation to scientific notation. So, kapag sinabing standard notation, ito yung original na number na hindi nakalagay sa form ng scientific notation. So, standard notation tawag dito. Doon. So, ayan. So, magbigay tayo ng example. Write each number in scientific notation. So, letter A. So, distance to Andromeda galaxy from Earth is 24, ilan ba yan? 6, 9, 12, 15, 18, 21. So, yan. 21 yung zero ng ating. Ayan. So, ang daming zero, hindi ko mabasa ng ayos. So, i-convert natin yan. Okay? So, sulat natin sa ating whiteboard. So, ang daming zero na. So, paano siya i-convert sa, tawag dito, sa scientific notation? So, kailangan natin is, i-move natin yung decimal places natin. So, mag-isimula tayo dito sa dulo. So, bibilangan natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, and 22. Okay? So, titigil tayo dito ha, sa whole number. So, dapat maging isang whole number lang siya, or single number. So, maging 2.4. Then, itatimes natin sa 10. Tapos, ilang decimal places yung ginawa natin? So, 20 power. So, ang rule dito, kapag ang ating given is ganyan, yung whole number, ang tawag dito, greater than kay 1, so positive ang ginagamit natin dito. Pero kapag naging decimal na siya, kunwari, 0.00001, so ang ginagamit na dito ay negative number. So magbigay tayo ng example na ganun mamaya. Okay? So isolve muna natin yung mga nasa kanina. Okay. So letter B. So diameter of Andromeda galaxy. So madami na naman 0. So sagutan natin yan. Okay. So ito yan. So ganun pa rin. Move on natin decimal places. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So 1.3. Okay, ito yung point. Times 10, ano nga yan? 21 ba? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21. Times yun ha? Okay. So, di ba madali lang ang paggagawa ng. So lagyan natin dito ng meters. Meters ba yun? So next. So number of stars in Andromeda galaxy. So
Thousand, million, billion, trillion. So, 1 trillion daw. Okay, next example. So, yan, 1 trillion number of stars ng sa Andromeda Galaxy. Gawin natin siyang scientific notation. So, move ulit. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 1 times 10 raised to 12 power. So, yun yung ating scientific notation. Okay. So, sulat ulit natin yung given kanina. Okay. So, diameter of electron. So, yan. So, tumungo tayo sa ano? So, 0.0000000000009. So, patayin 0, di ba? So, gawin natin, mag-play natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, tumigil sa 9.4 times 10. So, ilan yan? 13, di ba? So, negative ang gagamitin natin. So, negative 30. Okay? So, next. So, ang sunod ay, anong sunod niya? So, probability of being struck by lightning in any single year. So, ilan yung 0? 5 0. So, 0.143. So, yan. 5 yung 0, 143. So, ganun pa rin. So, mumula natin 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, maging 1.43 times 10 raised to the negative 6 power. Okay. So, yan. So, nakapag-convert na tayo ng sa standard notation to scientific notation. So, tumungo naman tayo doon sa baliktad. So, scientific notation to standard notation. So, yan. So, converting from scientific to standard notation. So, to convert a number in scientific notation to standard notation, so simply reverse the process. Okay? Yung process natin ginagawa kanina, ganun pa rin. So, move the decimal place and place to the right if n is positive or n place to the left if n is negative. So, n add 0 as needed. So, remember, if n is positive, the value of the number is greater than 1, and if n is negative, the value of the number is less than 1. So, start tayo mag-convert ng scientific notation to standard notation. Okay, so 3.547 times 10 to the 14th power. So, gawin natin 3.547. So, gawin natin, i-move natin. So, 1, 2, 3. So, 14 dapat. 3 pa lang tayo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, lalagyan lang natin siya ng 0. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, ang ginagawa ko para ma-sure kung tama yung akin, binibilang ko yung simula dito. So, dapat 14 siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, pwede din ganun. So, para madalian tayo. So, ibig sabihin, so 3, 5, 4, 7. Tapos, 11 na sila. 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ito na isa ko. So, madali lang naman. Di ba? So, yan. Another example. So, negative 2 times 10 to the 6th power. Okay. So, ganun pa rin yung process. Move pa rin ang decimal places. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0. Kailangan na ng 0. So, ibig sabihin, ano yan? So, ang sagot dito ay, yan na. So, negative 2. So, ilan yan? So, 2 million lang. So, negative 2 million. Yan, negative 2 million.
So, madali lang, di ba? Pagko-convert. So, next. So, 7.91 times 10 to the negative 7 power. So, same process pa din. So, dahil negative yung exponent natin, papunta kaliwa. So, lagyan natin dito, 791. So, point. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, magdadagdag tayo dito ng point, 0. So, 0.0, ano yung 0? Ano yung 0? 791. So, ito yung sagot. So, yan. So, napakadali lang ng scientific notation. Okay. So, lagyan naman natin siya ng operation. Okay? Okay. So, another example tayo. So, gamitin natin is, yung scientific notation natin, meron tayong operation. For example, so, the quantity of 3.547 times 10 to the 14th power, so, multiply by 6.5 times 10 to the 14th power. So, anong gagawin natin? So, unang gagawin natin is, pag-multiply natin itong 3.547 sa 6.5, then itong nasa dulo natin, i-multiply naman natin dito sa kabila. Okay? So, paano yan? So, solve natin. So, lagay natin dyan ay 3.547. So, i-multiply natin. So, times. Okay? So, times. So, 6.5. Tapos, multiply ulit natin. 10 raised to, okay, 14, di ba? Okay, 14 yung isa, di ba? 14. Tapos, i-multiply daw natin sa exponent. So, i-multiply natin sa exponent. Di ba pag multiplication, pinagpa-plus natin yung exponent. So, plus 14. Okay, next. Pagka-multiply mo, so equals, so pag multiply mo naman yan, 3.547, ano yan? 3 point, ano nga example natin? 547 times, so ito saan ito times? Sa 6.5, di ba? Okay. 3.547 times 6.5. Okay, ang sagot dyan ay 23, ano yan? 23 point, 23 point, ano nga? Pag times 0, 35. Yan. Tapos, i-multiply natin sa pinag-plus kanina. Okay. So, ang pinag-plus kanina ay si 10 to the 14 power. Yan. Si 10 to the 14 power, di ba? Okay. So, 10 to the 14. So, pag pinag-plus, ang sagot ay 28. Tama? Okay. Ay, mali pala. Ito yan. Kulang pala ng ano. Yan. Then, i-transfer natin to as scientific notation. Okay? So, transfer natin as scientific notation. So, magiging 23.055 times. So, times 10. Yan, kopyahan na natin to. 10. Copy-paste. Yan. So, 10 to the 28 power. So, may napapansin ako. So, 23.0555. So, dapat na magiging 2.3 siya, di ba? So, gagawin natin, i-move pa natin yung decimal places niya isa pa. So, magiging, kapag minove natin, di ba, magiging 2.3.
Magiging 2.23 siya, di ba? 2.23. 2.3 rather. So, 2.3, 0.555, tapos magpa-plus tayo ng isa pang, magpa-plus tayo dito 1. So, magiging 29. Okay? Kasi nag-move tayo ng decimal places. Okay? Okay, magiging 29 to. See? Si 10 to the 28, magiging 10 to the 29 power. Okay. So, yan. So, another example. So, the quantity of 4 times 10 to the 5th power, tapos times negative 1.52 times 10 to the 9th power. So, same concept pa rin yung kanina. So, gagawin natin, pag multiply natin yung kanyang, ito, dito. Okay? So, magiging 4. I-multiply natin sa, multiply natin sa negative 1 point. So, magiging 4 times, negative 1.52. Tama? Ito. Palitan natin. Yan. So, negative 1.52. Tapos, multiply lang natin sa exponent, dun sa 10 natin. So, 10 to the 5th power, multiply lang natin sa, or ilagay na natin, 5 minus, 5 plus 9 pala, rather. So, equals. So, 4 times 1.52. So, 4 times negative 1.52. 4 times 1.52 or negative. So, negative 0.60. Negative, sorry. Ano ba yan? So, negative 6.08. So, times, so gawin na natin siya multiplication. Ganito. Okay, nakuha na naman natin. So, times 10 to the 14 power. Okay, kopyahin lang natin to ha. Tapos, rewrite natin. So, gawin natin 14. So, di ba madali lang? So, next. Another example tayo. So, yan. So, 2.7 times 10 to the 5th power multiplied by 6.04 times 10 to the 13th power. So, solve natin. So, ganun pa din. Multiply pa rin natin si 2.7. So, times. So, saan ita times? Sa 6.04. Okay? Then, multiply by 10. Tapos may exponent. Okay. Exponent yung 10 natin. Then, pagpaplasin naman natin yung kanyang exponent. Okay, next. Pag-multiply naman natin si 2.7, kay 6.04. Ang sagot dyan ay, ano sagot? 6.04. Sagot ay 16.30. Tama ba? Okay. So, times. So, multiply pa rin natin to. Oh, yung kanina. Wait lang. Balikan natin yung kanina. Baka nagkamali tayo. Okay. Balikan natin. Okay. Tama pala yung ginawa natin kanina. Baka nagkamali lang ako. Okay. Balik natin. Yan. So, 16.308. So, multiply pa rin natin sa. Okay. So, copy lang natin to ha. So, multiply daw natin sa. Yan. So, 5 plus 13 ay 18. Yan. So, pag transfer natin. So, di ba, i-move din natin ang decimal place natin dito. So, magiging 1.6308. Okay? So, equals. So, copy lang natin to.
Kasi babaguhin lang natin to. Tanggalin natin tong parentheses, maging 1.6308. Magdadagdag tayo ng isang decimal places. So, maging 9. Magiging times. Yun. So, ganun lang kasimple yung ating paggamit ng scientific notation with division and multiplication. So, next. So, sagutan natin to. So, 1.2 times, wait lang, mali pala yung given ko. So, gawin natin tong 8. Yan. So, 8 tong sa 10. Then, ang given natin sa kabila is 10 to the 5th power. Okay. So, same concept pa rin sa multiplication. So, gawin lang natin, pag-divide din natin yung 1.2. So, 1.2 divided by 9.6. Okay? So, same concept. Divided by, lagyan natin dito. Ayan. So, divided by, wala na palang divide. So, multiply natin sa 10. So, raised to 8, di ba? Okay. So, lagyan natin yung 10 dito. 10 to the 8 power. Lagyan natin tong times plus, minus pala kasi divide, di ba? Wait lang. Nga pala, divide nga pala. So, yan, divided by 10 to the 5th power. O nga pala, ganyan nga pala. Yan. So, yan. Next. Gawin natin, divide na natin siya. So, compare lang natin siya. Yan. So, 1.2 divided by, anong sagot? So, 1.2 divided by 9.6. So, sagot ay 0.125. Tama? So, 0.125. Tapos, multiply natin. Ay, sorry. So, mali. Mali ang aking gawa. Okay. So, multiply natin. So, 10 raised to 8 power, di ba? Minus 5. So, minus 5. Next. So, 8 minus 5 is 3. Next. So, may napansin ako dito. So, 0.125. So, gawin natin, i-move natin yung decimal places. Okay. So, pag papunta namang kanan, so, pabawas naman yung ating exponent dito sa 10 natin. So, kapag kinonvert natin yan, di ba, magiging 1.25 kasi nag-move tayo ng decimal places, magiging 1.25 nawala na yung 0 times 10 to the second power kasi nag-move tayo ng decimal places papuntang kanan. Pero pag pakaliwa siya, magpa-plus tayo ng isa or depende sa decimal places. So, magiging 1.25 times 10 squared. So, yan. Okay, next tayo. So, 3.33 times 10 to the fourth power times negative 1.05 times 10 to the 7th power 5.62 times 10 to the 5th power. So, sagutan natin. So, nilagay ako sa baba para madali ako magsulat or mag-type. So, gawin natin 3.33 times negative 0.5 times 5.62. Okay, medyo mahaba. Okay. So, times, tapos ang kanyang power ay yung una, 10 to the 4th power, 10 to the 7th power, 10 to the 5th power. Okay? So, papayain ko lang to. So, next. So, pag-multiply na natin yung mga nakalagay dyan. So, 3.33. So, 3.33
Tapos ita-times natin sa negative 1.05. Ita-times natin sa 5.62. So, ang haba. So, 19.65033. Haba, no? Sulat natin. So, negative 1.965033. Okay? Then, i-multiply natin siya sa, pagpaplasin natin yung exponent, di ba? So, 4 plus 7 is 11. Then, plus 5 is 16. So, lagyan natin dito. Ano ang sagot? 16. Tanggalin natin to. Tanggalin natin yung parenthesis. So, yun ang sagot. Di ba? So, negative 0.1965033. So, yan. So, yun na yung sagot dun sa ating, so, yun yung final answer. Sir, paano naman kapag addition at subtraction? Sige, magbigay tayo ng example. So, baguhin lang natin tong example natin kanina. Yan. So, gawin nating addition to. Yan. So, paano natin yung gagawin? So, ganito ang gagawin. So, kailangan yung ating 10, yung may 10 to the 7 power at saka 10 to the 4th power ay magkaparehas. So, paano natin gagawin yan? So, kailangan mag-move tayo ng decimal places maalin sa dalawa. So, gawin natin, convert muna natin to. So, copy-paste ko lang. Okay. So, alin yung mas madaling i-convert? So, dito muna tayo sa isa. So, convert natin yung 3.33. Ba, wala. Yan. So, 3.33. So, i-convert natin siya into 10 to the 7 power yung kanyang, dito sa yung katabi niya. So, kailangan maging ganun. So, para maging ganun, magbibilang tayo ng ilang decimal places mula dun sa point papuntang kaliwa. So, ibig sabihin, 1, 2, 3. Okay. So, bilangin ulit natin. 1, 2, 3. So, magiging 0 point. Yan. So, ilan na yan? So, mula sa 3. So, 1, 2, 3. So, 3 plus 4 is 7. So, magiging 0.0333 times to the 7 power. Tapos, lagyan ng quantity or ng parenthesis. Plus, ganun pa rin. So, copy-paste lang natin to. Yan. So, negative 1.05 times 10 to the 7 power. So, pwede mo na siyang pagplasin. Okay. So, paano pagpaplasin? So, copy mo lang yun. 0.00333 times or plus rather negative 1 plus the quantity of negative 1.05. Yan. So, times. So, dahil magkapares na yung nasa dulo, so, same na din sila. Okay? So, times 10 to the 7 power. Pares lang. Yan. So, tapos, i-simplify natin to. Yung nasa una. So, magiging 0 point, ano nga yan? Dalawang 0, 0.20, 3, tama ba? Okay. Plus, minus 1.05. So, sagot dyan ay negative 0. Okay, lagyan natin dito yung equals. Negative 0. Ang sagot? Hindi pala, 1.04. 667. 0 nga. Ayan.
0.4667 times, yan, 10 to the 7th power. So, yan yung rule sa addition at subtraction. Kailangan maging parehas yung dulo natin. Ito, si 10. So, kailangan magkaparehas yung kanilang exponent. Kapag magkaiba, hindi mo sila masisimplify. So, ganun din yung concept sa minus. Okay, magbigay tayo ng minus. Gawin lang natin itong minus. Okay, gawin natin itong, yan, minus. So, ito minus din. So, same concept pa din. I-move pa rin yung decimal places nitong 3.33 para maging 10 to the 7th power. So, ginawa natin yan. So, copy-paste. Yan. Next. Simplify mo. 0.0333. So, negative times negative is positive plus 1.05. Tapos, multiply mo lang dito. Multiply. Yan. Next. Simplify mo lang to. Pag pinag-plus, si 0.2033 plus 1.05, ang sagot ay 1.0533. Tatlong 3. 1.5 tatlong 0.533 pala. Yan. So, tama. Times 10 to the 7th. Yan. So, ganun lang kasimple. So, kailangan magkakaparehas ang ating yun sa 10 natin, mga exponent, para makapag-add ka or makapag-subtract ka. Pero kapag naman multiplication, kahit hindi na. So, medyo nahuli to. Pero, discuss natin to. So, si negative 0.47635, so ang tawag sa kanya ay coefficient. Then, ang tawag naman doon sa 0.7635, ang tawag doon ay mantisa. Then, sa 10, siya yung base. Then, yung 4 is the exponent. Ito naman yung sign, si negative. So, yan. So, yan yung sa scientific notation. So, dito na nagtatapos yung ating discussion about sa exponent and scientific notation. So, yan. So, ako si Sir Baliscala, dito lang sa Ang Ginoo, Mananala TV. So, bye-bye. Sunod, kita-kita tayo sa susunod na episode ng online klase sa New Normal. Bye-bye.